Hello! Welcome to another ukulele tutorial. At sa video na to, pag-aaralan natin ang bagong song ni Zild na Huminga. Napakaganda at napakadali lang din matutunan. Una ay mga chords na kailangan natin ay medyo marami. 9 chords ang kailangan natin. At ang mga chords niyan ay A augmented, B minor 7, D minor, F sharp minor, E, and A sus 4. Para sa strumming pattern, down, down, up, up, down, down, up. So, para sa intro, dalawa yung chords na kailangan natin. A augmented. Alright, so gagawin mo yun ng 4 times. Para sa plucking pattern, kailangan ng isang set na ganito para sa isang chords. So, sabay mong kakalabitin itong first and third na string. And then susundan mo nitong second string. And then sabay yung top and bottom. Okay, so 1, 2, 3, 1, 2, 3. And then next chord, A sus 4. Balik ulit. That's how you play the intro. Now let's learn the verse. Yung first chord ay A sa mundo, and then A sustained 4 kagaya sa introduction kanina. Walang katahimikan. Then back sa A. Nagtatanong. Then A sustained 4 ulit. Kung bakit nawala ang paghinto. B minor. And then D minor. Palaging bukas ang mata, A. And then ulitin mo siya ulit para makumpleto mo yung first verse. Ang tao raw, lahat ay may hangganan. Dalang na tumingin sa kawalan at magtanong. Now let's learn the chorus. Magpahinga ka na, D, sinta, that's F sharp minor. Huwag magtakot, that's E. Then ulitin mo siya. Maramdaman mo ang sariling lungkot. That's E. And then may kaunting dramatic pause na split seconds, and then didiretso ko na ulit sa B minor 7. Huminga, D, and then A. Huminga, E. Alright, that's how you play the chorus. And then punta ka na sa verse 2, then chorus again. And then after ng verse, chorus, pupunta ka na sa bridge na may chords na A sus 4, A, and then E, and then go back sa A. And this is how you play the bridge. Yung strumming pattern natin ay gagawin mo ng twice para sa A sus 4. So, laman at buto, naramdaman ko, A, ngayon'y tatakbo, E, babalik sa'yo, A sus 4. And then, laman at buto, naramdaman ko, A, ngayon'y tatakbo, E, babalik sa'yo. Mag-end ka sa A. And then, babalik ka na ulit sa chorus. And then, outro na siya. Yung outro, pares din siya ng introduction kanina na A and A augmented. Pero twice na lang compare sa intro na 4 times. Alright, I hope you find this video helpful. Happy playing! Cheers!
Sa mundo walang katahimikan, tatanong kung bakit nawala ang paghinto. Palaging bukas ang mata, tao raw lahat ay may hangganan. Madalang na tumingin sa kawalan at magtanong kung bakit ginagawa. Magpahinga ka na, sinta, huwag matakot, maramdaman mo ang sariling lungkot. Huminga, huminga ka. Bakit ba kailangang mahirapan? Walang alam, di maintindihan ang kwento ng tadhana sa buhay na to. Sino bang may kayang manindigan? Kailan ba mapapansin lahat at matanto? Ang mahalaga ay ang ngayon. Magpahinga ka na, sinta, huwag matakot, maramdaman mo ang sariling lungkot. Huminga, huminga ka. Laman at buto, naramdaman ko, ngayon'y tatakbo, pabalik sa'yo. Laman at buto, naramdaman ko, ngayon'y tatakbo, pabalik sa'yo. Magpahinga ka na, sinta, huwag matakot, maramdaman mo ang sariling lungkot. Huminga, huminga ka. Huminga, huminga ka. That was Huminga by Zild Benitez. Cheers.